Lakbay Katoliko mayong adlaw si Archie Añedes gisamok-samok gawali katalag trumpa dito Pugyos Cathedral na nagmisa agi si tag pulis o nera. Do. Sobra na kayo ka. Tus kayo. So to sa mga Katoliko ay kada kadiri ga ko ay pros Katoliko na adire. Ikaw ray dili. Dili. Bastos yung kayo kay halos na ako natundog ganito kaya. Yaminga na siya. Gusto ko tayo siya gamisa sa ilahan niya para makatulog ko magyaw-yaw dito sa ilang simbahan, di ba? Suko man ka. Dani uli na oy. Banyakan kay na siya. Bastos kita sa kayo bisan saon. Ang ina nga bastos.